naman kitang magwalwal. Sana sinabi mo para di na umasabay tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kita. Here we go, I'd like to give you a very well-known song. May kumakanta ba dito? May kumakanta ba dito? Sige pupunta ako dyan alala ko yung mukha mo Pupunta talaga ako dyan. Saan po ba may mga kumakanta dito? Pwede ba magtaas ng kamay? Ayun. Jopay, kamusta ka na? Tara na! Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Okay naman, go! What? Dito wala. Everybody say da-da. One more time, come on everyone. Mas malakas. Da-da. Jopay, kamusta na ba? Halika dito, dali, halika dito. Buti ka ba? Palagi kang masaya. Palakpakan naman natin ito kasama ko. Jopay, buti na lang. Nariyan ka, hindi na ako mag-iisa. Pwede ba humingi muna ng palakpakan, everyone? Halika dito, taas-taas ka ng kamay, di ba? Anong pangalan mo muna? Pangalan? So, Dexter po. Dexter, si Dexter. Alam mo ba yung kanta? Alam mo yung kanta? Konti lang. Pero madali lang naman eh. Ikaw ang kakanta, dapat mapakanta mo lahat ha. Once again, happy! Sige po, daan po muna kayo kung dadaan. Huwag ka lang mawala ngayon. Dalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Palakpakan naman natin si Dexter, everyone! Thank you so much, Dexter. Maraming salamat. Mamaya hihila pa tayo ng mga pwedeng kumanta dito sa stage. For the meantime, like